mga karusi moto. Mga karusi moto, andito tayo nga sa Infanta, Pangasinan. Ito yung dulo ng Pangasinan, mga karusi, no? Kasi ang kasunod dito ay Zambales na. Ngayon, mga karusi, dito tayo sa Rusi branch ng Infanta. Tingnan natin, mga karusi, yung available na motorcycle dito. Tara mga karusi, silipin natin. So, Barangay Fatima, Infanta, Pangasinan. Mga karusi, yung available motorcycle dyan. Tapos mga karusi, tapat lang siya ng Panelco. Ito yung mga karusi, National Road to, papunta doon Zambales. Ito naman papuntang pabalik doon sa bayan ng Alaminos. Tara mga karusi, silipin natin yung available na motorcycle dito. Ngayon mga karusi, meron silang available dito na yung Rusi KRY nila. Ito, available to. Tapos meron din siyang lang available dito na yung Rusi Titan 150. At saka yung available dito yung pan tricycle, yung Rusi Macho. Ayan. Tapos mga karusi, available dito muna nila yung Chariot dito, Rusi Chariot. Ito ba karusi moto yung dito? Yung mga pang tricycle dito. Ayan. Marami silang pang tricycle na available dito sa Infanta, Pangasinan. Mga karusi moto, no, yung palang branch ay yung palang dito, mga scooters na motorcycle is nasa branch doon sa bayan. Kung gusto niyo mga karusi, kung walang available dito, doon sa may Lipay branch daw, sabi ni ma'am. Yan mga karusi, oh. Ayan. Okay mga karusi, no, dito lang sa may Infanta, no. So yun na mga karusi, no, dito sa may Infanta branch, no. Hanapin nyo lang si Ma'am Gretel dito kung gusto nyo mag-inquire dito sa branch ng Infanta, Pangasinan. Okay mga karusi moto, salamat sa panood. God bless you, more power, keep safe, sana sa buti yung kalagayan. Bye bye mga karusi moto.